Okay, so paki-compress na lang po tayo para mas magandang tingnan. Yung mga bakanting upuan, pa-kuan na lang po tayo. Lapit na lang po kayo dito, madam, dahil mag-start na po yung ating program. I think yung mga bisita po natin na nakaupo sa gilid, pwedeng umupo na rin po kayo sa mga table po natin para mas maganda tingnan po sa live po natin sa Rayao. Ay, saan po ba magla-live? Madam Tonyang? Magla-live po kayo sa Madam Tonyang? Naka-live ba? Okay, sa mga bisita po natin, ang ilan sa mga bisita po natin ngayong gabi ay ilan sa mga music creator po ng Facebook page. Andito po ang Sunata Diaway. Pa-follow po ng kanilang Facebook page, Sunata Diaway. Andyan din po si Kabisyo. Ayan, pa-follow din po ng kanyang Facebook page. And sa TikTok account ni Sir Elmar Domingo. Baso Musikero sa TikTok account. And Madam Tony Yang at Rayao ni Ilocano, and also ang nag-iisang inang Dagiti Ilocano nga chismosa, may sani inang Guada. Pa-follow it up po ti Facebook page ni Inang Guada. Ladies and gentlemen, I am Inang Guada and I will be your host for this afternoon. And before we start our program, hinihiling ko po sa lahat na tayo pong lahat ay tumayo para po sa isang maikling panalangin na pangungunahan po na nag-iisang Uncle Ray. Okay, may pag na oras kana aldaw tayo ay malum gaya man apo kada kumararag tayo nga rod lain daklan kan managparabor unay nga Diyos amami ana nila nailangitan daydayawon kan pagrukbaban da ka apo gapo iti kinaimbag kan kinamanagayat mo. Apo kada kami nga anak mo, ama, iti daytoy nga aldaw, adda kami nga agmaymaysa, iti daytoy nga lugar. Tapno pag maymaysaan mi kuma, nga agyaman ken ka, gapo iti kinaimbag ken kinamanagayat mo. Iti biyag ni Aliyah Alberba, apo gyaman kami unay ken ka, taitang aldaw, nadanon, iti aldaw nga iso, ti panakayanak wenno, panagkasangay, iti patpatigmi, nga ni Aliyah Alberba. Ama, babaen ti panarabay mo, imbagken, kinamanagayat mo, nadanon apo, iti maika 18 birthday ni Aliyah. Pagyamanan mi mo't apo, iti kinaimbagken, ayat mo, tintiro nga pamilya ni Aliyah. Kadagiti naganak, ken kakabsat, nga iso, nagbalin nga inspirasyon ken pigsana nga mangsaranget itirigat ken suot ti biag na tinaldaw-aldaw apo kas maysa nga gayem ken katrabaho iti kapamilya ken kada kami amin apo nga adda iti daytoy nga lugar wenno iti daytoy nga okasyon ita agmaymaysa kami apo mga mangitag-ay iti sangwanam ita nga bundaway nga dawatin mi apo nga si kaapo itiya mang bendisyon iti anak mo nga ni Aliyah Alberba si ka kumaapo iti mang Ted iti balaygi kadagiti amin nga rapaap na iti biag si ka kumaapo iti mangisabet iti amin nga kasapulan na iti naldaw-aldaw si kaapo ti mang Ted sa lunat ken ranyag nga masakbayan para kan Aliyah bendisyon am apo
Agitiya, naganak ken kakabsat na, ken karigiti amin, nga mangipatpatag ken kwa na, kasmat apo, nga sika, timang bendisyon iti tunggal maysa kada kami, amin nga adda ita, ito'y agundaway. Ama anay nalangingitan, agyaman kami, keta, agito'y titawat mi, itinagan ni Jesus, nga manubot kan manangisalakan mi. Amen. Nimbag nga oras tayo. Nagyaman, Uncle Ray. Okay, so we are gathered here tonight or this afternoon to witness the transformation of a young girl to a beautiful lady. We are very lucky for we are choosing to be here and be part of this momentous occasion in the debutante's life. You see her grow up, you see her smile, you see her laugh, you see her everything, and now you are about to see her a grown-up lady, a lady of good heart, character, and ambition. An 18th birthday, the mark almost the steps from youth to young adult. With all its relative responsibilities, join us, we celebrate this wonderful girl coming of age. Let us all celebrate as our girl becomes a full-bloomed lady tonight. As our girl turn 18. And now, it is my honor to represent to you ang mga pamilya, the loving relatives, our debutant, the family Alberva and the Lazo family. At syempre, umpisan po natin yan. Andito po ba ang kaniyang Kuya Christian Lazo? Dito po tayo sa harap, sir. Palakpakan naman po natin ang napaka-fresh and poging Kuya Christian Lazo, and also ang kaniyang Mauya. ang kaniyang Kuya Mauya Ranay. Ayan, andyan po ba si Sir Mauya? Ayun, si Baby Mauya. Okay, so, and of course, our very proud parents, ang kaniyang dakilang ina, ang nag-iisa, at walang kapares, ang hindi maparisan ng beef pares, kahit anong pares, pati pares chinelas apo. Madam Evangeline Alberva, palakpakan naman po natin. Hindi pa po dyan natatapos dahil may kwento. Ayan, in a land not so far away, there was a once girl with a beautiful and an angel. Born on October 15, year 2004, this girl is the first daughter among the children of Miss Evangeline Alberva. Ayan, ladies and gentlemen, tayo pong lahat ay tumayo. Okay, tayo pong lahat ay tumayo. May I introduce to you the debutant. Let us all welcome our dazzling lady of the night, Miss Aliyah May Alberva Lazo. Beautiful girl, wherever you are. Ayan po ang ating napakaganda. At napaka-fresh na debutant kasama ang kaniyang escort na si Sir Bricks. Bulusan. Bricks. Mr. Bricks Buluzan. Ayan, again, bigyan naman po natin ng isang masigabong palakpakan ang ating debutant, si Aliyah May Alberva Lazo. Something in your eyes left my heart beating so. I just knew that I'd love again after a long. Again, our very beautiful debutant, Aliyah May Alberva Lazo. Okay, pwede ka nang umupo, iha. Sa lahat ng mga bisita po natin, manatili po tayo nakatayo para po sa isang maikling panunumpa ng mabuting bisita. Ayan. Okay, maaring itaas po ba natin ang ating mga kanang kamay bilang panunumpa po sa mga mababait at fresh na mga bisita po natin. Sundan nyo lamang po yung aking sasabihin. Ako si
Ang inyong pangalan po? Ako si Inang Guan. Ay, yung pangalan po ninyo. Ako si... Pangalan po ninyo. Naripatan yung supay na ganyan? Ako nyamit din. Panay sa may daalasan. Magdagiti bisita tayo. Charot. Okay, ako si... Ay nangangako. Tatapusin ko ang programa kahit anong oras pa ito matapos. Ako ay makikilahok sa lahat ng gawaing naaayon sa programang ito. Sa oras ng pagkain, ay kukunin ko lamang ang kaya kong ubusin. At hinding-hindi ako magsya-Sharon Cuneta. Dahil naniniwala ako sa kasabihan, iwasang magsupot para di magkasakit ng supot-supot. Ang lahat ng ito ay para sa ating debutant at sa ating inang bayan. Kasi hanawa ako ng mga chismosa. Ayan, maaari na po tayong umupo. Naway nag-i-enjoy po tayong lahat. Enjoy lang po natin yung ating pag-upo sa ating kinauupuan. At syempre, pa-share po ng live po ni Ma'am Evangeline sa Sunata ti away. Sunata Ti Away. Band. Sunata Ti Away band. Sunata Ti Away Band. Ayan, ang bandang nag-aaway. Away Band. Charot. Okay, so dumakot na po tayo sa next set of our program. Before we proceed to our main occasion, tinatawagan ko po dito sa harap ang si Mrs. Evangeline Alverba para po sa konting mensahe po para sa ating lahat. Ayan, naimbag nga, Ilocano ikon kap no derecho, aya. Yes. Naimbag nga rabi tayo amin, agyaman iti idadaloy idetoy debuti anak ko. Ayan, maraming sa inyong pag-effort at sa mga tumulong sa pag-prepare ng okasyon na ito. Ayan. Lalo na kay Madam Tonyang sa pag-sponsor ng venue. Yes, thank you so much. Ayan, syempre ang nag-iisang Madam Tonya. Ayan, ang napaka-mabait. Wala akong masabi sa batang ito, kaya ang daming blessing na dumarating sa kanya. Ayan. Oo, ang manager po ni Aliyah si Madam Tonyang na magiging manager ko na rin. Charot. Ayan, maraming salamat po. So flowers often symbolize degrees of love and affection, but they can also send a variety of messages. Messages of forgiveness, purity, modesty, hope, beauty, and love. Okay, so dumako na po tayo sa 18 roses, 18 very special gentlemen in the life of the debutant, like her friends, relatives, brothers, boyfriend. May boyfriend? Ayan, may boyfriend nga. And of course, we can never forget the father, for he is always the first or last dance. 18 roses will be handed to her by 18 dearest men and Aliyah's life. They will dance with her, one after the other with the tune of her most favorite. Ayan, sa mga 18 roses po natin, huwag po muna nating bibitawan yung ating debutant habang wala pa po yung kapalitan natin, ha? Okay, so to begin with, let us call all the gentlemen together on the side for the smooth flow of the program. As your name is called, it is your chance to offer flower to dance with the debutant. So the first dance goes to her, ang kaniyang tito, ang kaniyang very pogi na tito, Sir Emerson Ranaya. Asan yung si tito? Ayan! Hello, sir! Ang nag-iisang Piolo Pascual sa puso ni Madam Evangeline. Nakabawi! That when I was
was a child. Sala mo si ano yan? Before life removed all the Sayaw mo sa illness, my father would lift me high and dance with my mother and me, and then spin me around till I fell asleep. Our first dance symbolizes balance, to remain upright and steady. Ano yan? Ang kaniyang very lovable Tito Emerson. If I could get another chance, another walk, another dance with him, I'd play a song that would never, ever end. How I'd love, love, love to dance with my father again. When my mother would disagree. Okay, next dance is Sir Jeron P. Pimentel. From her to him, he make me laugh just to Anyan po ba si Sir Jeron? then find Okay, may bisita po ba tayo na pwedeng pumalit na lang po sa kanya mamaya? Okay, so tatawagin na lang po natin si Sir Clarence. Just done. he left a dollar under my sheet. Never dreamed that he would be gone from me. If I could steal one final glance, one final step, one final dance with him, I'd play a song that would never end. 'Cause I'd love, love, love to dance with my father again. Sometimes I Okay, next dance is Sir Christian Lasso. and I hear how my mother cried for him. I pray for her even more than me. I pray for her even more than me. Too many billion people running around the planet. What is the chance? Thank you so much, Sir Christian. Next in line, we have Sir J.M. Sanglay. to me? Tell me. Here we stand today, like we always dreamed, starting out our life together. The light is in your eyes, love is in our hearts. I can't believe you're really mine forever. Been rehearsing for this moment. Okay, next is Sir Theogracias Soribio Jr. Feeling starts to carry me. Okay, so next na po natin si Sir Roderick Paculdar. We're the king and queen of hearts. Hold me when the music starts. All my dreams come true. When I dance. Okay, next dance is Sir Roderick Paculdar. Promise me you're mine tonight. I won't wait in line tonight while the lights are
When the snow is falling down, children laughing all around, lights are turning on, like a fairy tale come true. Sitting by the fire we made, you're the answer when I prayed I would find someone, baby. Okay, next dance is Sir Elmar Domingo. And all I want is to hold What if I never knew? What if I never found you? I never had this feeling in my heart. How did this come to be? I don't know how you found me, but from the moment I saw you, Okay, next in line, we have Sir Jasper Cadiente. I knew, baby, you're my destiny. You and It's not flowers wrapped in fancy paper. It's not the ring I wear around my finger. There's nothing in all the world I need. Okay, thank you so much, Sir Jasper Cadiente. Next dance is Sir Rene Bulusan. words, nothing but words for me to show how much my love for you unfolds through trouble and fears. This love feels so Next dance real, is Sir Rene Bulusan. and I need you to know. Even though I'm far apart, you're right beside me in my heart. Don't you know my love is here? Don't you know? The very supportive, ayan, Daddy Rene Bulusan. You should know by now, this much is true. My love is here for you. Time, Okay, next is Sir Michael Charles Pedro. make up your mind. Sir Michael Charles Give me Pedro. all that you need, now and forever till the day I die. You and I will share The next dance is Sir Michael Charles Pedro. the things this changing world can offer. So I sing, I'd be happy just to stay this way, spend each day with you. There was a time that I just thought that I would lose my mind. You came along and then the sun did shine. Started on our way. I do recall that Okay, next in line, we have Sir J.J. Guillermo. but not just a little. Crowded hallways are the loneliest places for outcasts and rebels, or anyone who just dares to be different.
You've been trying for so long to find out where your place is, but in their narrow minds, there's no room for anyone who dares to do something different. Oh, but listen for a minute. Okay, next in line, we have Sir Christopher Maniala. Who's been where you are, wishing all it was sticks and Thank you so much, Sir J.J. Gillian. words cut deep, but they don't mean you're all alone, and you're not invisible. Loving can hurt sometimes, but it's the only thing that I know. When it gets hard, you know it can get hard sometimes. It is the only thing that makes us feel alive. We keep this love in a photograph. Okay, next dance is Sir Mawia Ranay. Mawia. Asan na si Baby Mawia? Time's forever frozen still. So you can keep me inside the pocket of your ripped jeans, holding me closer till our eyes meet. You won't ever be alone. Wait for me to come home. Loving can heal. Loving can mend your soul. And it's the only Okay, next dance is Sir Dominic Alberba. How do I get through a night without you? If I had to live without you, what kind of life would that be? Oh, I need you in my arms, need you to hold. You're my world, my heart, my soul. If you ever leave, well, baby, it would take away everything good in Okay, next in line, we have Sir Aris Aquino. Thank you so much, Sir Dominic Alberba. I stand before you, accused of many crimes, but I wanna believe that love can still survive. You don't have to say it, I don't have to be your mind. Okay, next dance is Sir Alvin John Alberba Maniala. Thank you so much, Sir Alvin John Alberba. Next dance is Sir Jason Pintura. When I heard the news today, I had to come and get it straight from you. You said you were leaving. Who would have thought this is how the pieces fit? You and I shouldn't even try making sense of it. Okay, next dance is Sir RJ Sagon. This far.
Secretary, Madam Tony Yang, ikaw po ang I susunod. think that I can show you that what we have is still worthwhile. Don't you know that love's just like the thread that keeps unraveling, but then it ties us back together in the end. In your eyes, Okay, next dance is Yuan. my dreams, reflections in your eyes. Found the answers to my questions in your eyes. I can see the reasons why our love's alive. In your eyes, we're drifting safely back to shore. I think I finally learned to love you more. She warned me that life changes and that no one really knows when the time would make Okay, us thank you so much, strangers. Yuan. At this moment, ayan, syempre ang kanyang last dance. Even Ang kanyang pinaka, tawag dito, inspiration siguro. Masasabing inspirasyon tong last dance niya. Syempre ang kanyang, isa sa mga umaalalay sa kanya upang makamit lahat ng kanyang, upang makamtan ng lahat ng kanyang mga pangarap. Ang kanyang boyfriend, ayan, Sir Brick. Sir Bricks Bulusan. let me be your hero. Would you dance if I asked you to dance? Or would you run and never look back? Would you cry if you saw me crying? And would you save my soul tonight? Would you tremble if I touched your lips? Or would you laugh? Oh, please tell me this. Now would you die for the one you love? Hold me in your arms tonight. I can be your hero, baby. I can kiss away the pain. I will stand by you forever. Okay, yan po yung ating 18 roses para po sa first part ng our program. Thank you so much po, Sir Bricks. Tinatawagan ko po lahat ng mga participants po natin for 18 roses na pumunta po dito sa stage para po sa group picture. Lahat po ng mga nagbahagi sa 18 roses, pumunta po dito sa harap para po sa ating group picture. Thank you so much. And next po natin yung 18 candles. Lahat po ba ng mga nakakuha na po ba lahat ng kandila? Para dire-diretso na po tayo. Nakakuha na po ba? Yung mga 18 candles na po natin, may sobra pa po dito. Ayun, mas maganda pag kumpleto po. Mas masaya pag kumpleto. Kaya kumpletuhin po natin. Yung mga bisita po natin, pwedeng kumuha lang po ng kandila dito sa harap para kumpleto po yung ating 18 candles. Ayan, inuulit ko po sa lahat po ng 18 roses po natin. Pumunta po dito sa harap para po sa ating group picture.
camera in 3, 2, 1, and smile. Okay, thank you so much. So let us now have the 18 lights or the candle often reveal a sense of mystery and supernatural guidance. It symbolizes security as it may illuminate circumstances. It also signifies 8 insignificant people in our celebrant's life. Okay, pag natawag ko po ang inyong pangalan, pumunta lang po dito sa harap. Sindihan po ang inyong kandila at mag-birthday message po kayo para sa ating debutant. Okay, tinatawagan ko po dito sa harap si Madam Yvette Maniala. Naibabad pa dito lumati ako. Sino po may pangit? Okay, para hindi po after po ng birthday wish, pagilita lang po muna para magpa-birthday quote po, message po. Happy birthday, ate. God bless. Sana maabot mo mga pangarap mo. Enjoy your day. Okay, thank you so much, Yvette. Next, for 18 candles, we have Ma'am Cyril Aquino. Happy birthday, Aliyah. Sana makamit mo yung mga pangarap mo. Tsaka sobrang proud na proud kami sa'yo kung anong meron ka man. Yun lang, happy birthday. I love you. Please, ready lang po tayo, madam. Next is Ma'am Mika Radam. Andyan po si Ma'am Mika. Wala po. Okay, next is Ma'am Melanie Esteban. Wala din po si Ma'am Melanie. Next is Ma'am Paula Beatriz Molina. Happy 18th birthday, Aliyah. You mean so much to me and I love you so much. You've brought nothing but happiness into my life and nobody will ever be able to replicate that. I hope you're the happiest for the rest of your life. I wish all your wishes come true. Please always smile. You deserve everything good in the world. Through good and bad, nandito ako palagi para sa'yo. Po, ang sweet naman. Best friend siguro. Mag-best friend kay Aliyah. Ang kanyang best friend. Ang nagtatago na nakakaalam lahat ng mga sikreto. Ayan. Thank you so much, Melanie. Next is... Melanie? Okay, thank you so much. And next is Ma'am Janela Costa. Wala rin po. So, ayan. Next, fresh from ABS-CBN. Ang nag-iisang Kristal Concepcion. Ang kristal na may hawa ng batong kristal. Ang kailangan na lang ang sigaw niyang Darna! Happy birthday to my Tangi, the one I can tell my soul who can relate to me like no one other, who I can love with no extent. I promise to always stick by your side through the good and bad. Nandito ako palagi para sa'yo, susuportahan kita sa kahit anong gusto mo. And also, thank you for being partner and kind and chill reader in my life. Happy birthday ulit, Tangi ko. More birthdays to come. Mag-ingat ka palagi. And I love you no matter what. Napaka-sweet naman ang kaniyang katandem, ang kaniyang best friend. Okay, thank you so much, Crystal. Next is Karil Concepcion.
birthdays to come and sana huwag ka magbabago. Happy birthday ulit ate. Thank you, baby Karil. Next is Karen Bernardino Valdez. Andyan po ba? Wala rin po. So next is Ma'am Claire Bernardino Valdez. Andyan din po? Ay, wala rin po. Sige. Okay, next is Ma'am Rachel Limon. Hindi sila karating. Hindi po nakarating. So next po natin is Kagawa Mary Jane Palatao. Wala rin. Na kung kami di Benevista, girang tay, nagtudo dat tay. Oh, share ko lang. Next is Ma'am Shireen Agne. Ayan, Shireen Agne. I think yung mga bisita po natin, pwede sigurong kumuha na lang ng kandila dito. Happy birthday, Ate Aliyah. Wish you all and I love you. Happy birthday. Thank you so much, Shireen. Next is Liana April Taginod. Wala rin po. So, okay. Next in line, we have Ma'am Karil Aquino. Andyan po si Ma'am Karil. Okay, andito. Happy birthday, Aliyah. Sana di ka magbago. Happy birthday. Ayan, thank you so much sa very inspirational message na nakaka-touch. Kasi naagsangit na kita. Ataing baga. Sa tagal ko na po nag-host, ngayon ko lang po narinig yung gano'n. Sige, next na po tayo, Ma'am Ronaline Alberba. Next, Ma'am Ronaline Alberba. Happy 18th birthday, Ate Aliyah. Iti may bagak lang kanyang kit agadal kang nalaing. One basang. Alag, sangit mo. Ayaw mo tagsang sangit dito. Huwag sangit kang nakikan Para sinang masuklian, Ajay, rigati, mga magulang ka dito. Oh, iyakan. Ayan. Anak Gwen. Stay pretty and stay humble, Ate. I love you. Ayan. Kasinsin pinsan siguro na iyak. Kasi rate pa alauna nga rate mabisinta ubi. Hindi, charot lang. Thank you so much, Ronaline. Next is Ma'am Paula Mendoza. Wala rin po? Wala si Ma'am Paula? Okay, next is Madam Mary Jane Tudino. Wala rin po? Okay, sa lahat po na nakahawak ng kandila, pwedeng dito na lang po tayo. Sabihin nyo na lang po kung anong pangalan po ninyo, address, kasabihan, cellphone number, Facebook name, GCash, cash in, or cash out. Sige, yung mga nakahawak po ng kandila para kwan po tayo. Ayan, si Mami. Ito siguro yung kanyang loving lola po kayo, Mami. Hindi kayo nagmumukhang lola. Ilang taon ka na, Mami? 70? May balak ka pang mag-71? Charot lang. Thank you. Sige, ma'am. Mami, sige, next ka na. Charot lang, Mami, ha? Komedyante pa ako. Hindi ako bold star. Charot. Ang kaniyang loving lola. Ito siguro nag-aalaga kay Aliyah nung bata. Ay, oo. Happy birthday, 18. Nagsingsingpit ka abang. Thank you so much, 18 Lola. Ay, thank you so much, Lola. Po, pati si Lola, game na game. Ang ganda ni Lola. Hindi po kayo mukhang 70, mukha po kayong 69 and 11 months with 3 weeks. Thank you so much, Mommy. Okay, next, Madam.
Madam Melia Concepcion. Sige, madam, kasi dyan na kandila mon. Tapa ka na Sinjan pa iti taga Barebet. Makita. Happy birthday, Aliyah. Sana mag-aral ka mabuti and I love you. Anas, madinsan. Ang programang ito ay gusto nyo ng rated SPG. Maaari mo masasayan ang tema, lingwahe, karasan, sexual, horror o droga, na hindi angkop sa mga bakit na nagsasako. Charot. Thank you so much, Mami. Ano pong pangalan? Elizabeth Manya. Address? Madam Elizabeth, ikaw na po ang susunod na. Okay, thank you so much po kay Mami Concepcion. Ayan, sa bali ginanggag ko, tatay ka sa nagariwo, tinapayag ko. Ano sinasabi nila magharal ka mabuti? Happy birthday, Aliyah. I love you. Ang ganda mo. Thank you. Thank you. Happy birthday, Aliyah. Ang ganda mo. Thank you. Nagpita sa ante, nakahilo. Thank you so much, ante. Next, ante, ginagan mo. Teresa Inyaribe. Piñaribe. Okay, sige. Ingkan ante, tay bagam ibkas mo tamari-ri nan. Tano malpasan. Makauma kayo. Charot. Happy birthday, Aliyah. Best wishes for you. Ayan, best wishes for you. Ala, kasasabali mo yung best wishes nga kas dyan. Kasamang manggag ko kasaran. Yan, ada yung apaw. Agadal ka pa, anak ko. Ano pa ang ganda ni Madam? Where are you from, Madam? Fresh from? Japan. Japan! Di ka lang. Ano? Galing po kayo ibang bansa? No. Mukha kayong galing sa ibang bansa, Madam. Ganito yung mga gustong-gusto kong kumare. Ang galang ng loob ko sa'yo. May gikas ka, Madam. Ay, kasama kasawa mo. Hi, sir. Gusto mo siyang iuwi. Kung mag-aaway kayo, chat mo lang ako. Ano pangalan, Madam? Manilyn Cristobal. Madam Manilyn Cristobal. Okay, one of the part of our 18 candles, si Madam ang ganda ni Madam. White na white. Naalala ko din ang anak ko, kay war-war na ano kanya, kasatimbado na hindi kanya. Ayan, so maganda. Okay na, sir. Okay Pwede na na po. magsalita. Sige po. Ayan, magandang gabi sa ating lahat at syempre, happy birthday kay napakagandang Aliyah ni Ma'am Evangeline. So, napaka-bless niya kasi hindi lahat nararanasan yung ganito. Like me, hindi ko naranasan. So, napaka-bless at napaka-swerte. Yan. So, happy birthday once again. Mag-aral mabuti. Wag mo, mag-boyfriend lang inspirasyon. Ayan. Thank you so much. Thank you so much, Madam. Tama, mag-aral mabuti, wag mabote. Okay, next, Madam. Elma Aguinaldo. Madam Elma Aguinaldo, nag-iisang apo ni Emilio Aguinaldo. Yan, sige, Madam. Ang naiwang angkan ni Emilio Aguinaldo. Ayan, happy birthday, Aliyah. Wala na akong masasabi kasi sinabi na lahat ni Ate Manilyn. More candles to blow na lang. Happy birthday, love you. Ayan, ang mga pagpubalo natin, mga sceneries po natin. Ayan, kaya pala, aura-aura. Anya pa pa naman, pe? Jay. Ay, Jay, mura gumatang ka, yelo. Ayan, ano pangalan, Madam? Gemay. Madam Gemay. Sige, Madam, yung kayibkas na mariri namon. Tanong malpas ti amin nun. Happy birthday, Adi. Stay pretty as you are. Happy birthday. Thank you, Madam Gemma. Next, Madam. Maylin Tabago. Madam? Maylin Tabago. Maylin Tabago. Anong bago ngayon, Madam? Wala. Ay, ikaw ang bago. May bago na siya. Charot. Okay, so happy and blessed birthday, Aliyah. Continue soaring high, most especially on your study. God bless and stay safe always. Thank you, Madam. Mukhang teacher si Madam. Ay, teacher nga. Ipagsasalita pa lang. Kasta nga kasi pa nagsasawdagay teacher ko nang ibagsak kaniya. Charot. Thank you, Madam. Madam Myra Santiagado. Okay, next po. Sige, Madam. Happy 18th birthday, Aliyah.
more birthday to come. Wishing all the best and God bless you. Thank you so much, Madam. Next is Siana Rimay. Ayan, Siana Rimay. Ganda ng pangalan. Talagang pinag-isipang mabuti. Siya kahanapin na noon itatang Converto. Kung na. Birthday, Aliyah. I wish you all the best in life and I hope that all of your dreams and desires would come true. Continue being a good person and study harder to make your parents proud. Thank you for always being there for me. I love you and God bless. Thank you so much. Okay, last but not the least, ang nag-iisang Fresh from Super Serena 2013. Ang nag-iisang Diyosa. Ayan, Julie May Mendoza. Alias Conrado. Charot, ang ganda ng makeup artist po pala ni Aliyah. Ang ganda ng pagkakaayos ni Aliyah. Happy 18th birthday, Aliyah, and sana sa kasal mo ako pa din yung mag-makeup. Happy birthday. God bless. I-blow mo na yung candle. Okay, yung mga 18 candles po natin, lumapit na lang po dahil gagawin na po natin yung ating traditional happy birthday song. Yan, tinatawagan ko po ang lahat na tayo po ay tumayo at ating kantahin po ang pambansang awit ng Pilipinas, Ang Pusong Bato. Charot lang. Okay, so ilapit na lang po natin para hindi po mahirapan yung ating debutant kahit isa-isa na lang po na ipablow natin yung candle po sa ating birthday celebrant. Ilapit na rin po yung mga cakes. Ang daming cakes ni Aliyah. Siya pa yung mga Charot lang. Okay na po, DJ Marvin. Patuktok mo na po yung ating traditional happy birthday song. Ay, awaan. Okay, sige. Acapella na lang po tayo. Sabay-sabay po natin kantahin ang happy birthday song. And 1, 2. Ayo, ikaw na lang, Krista, na mag-lead. Ayan, syempre. Baka, anak, huwag yung mataas. Ayaw. Umaga, baka dapiwisaw na anak ko. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yung mas masaya. Maligayang bati, maligayang bati, maligayang, maligayang bati. May the good Lord bless you. May the good Lord bless you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Okay, isa-isa na lang po. Ilapit nyo na lang po yung candle ninyo. Isa-isa. Para hindi na lang po lalapit si Aliyah dahil medyo nabibigatan po sa kanyang suot. Ayan. 3, 4. Ayan, sa mga 18 candles po natin, magmumuna tayong umalis para po sa group picture. Okay, pa-blow na lang po yung candle. Wish, wish, wish. Okay, again, palakpakan po natin ang ating birthday celebrant na si Aliyah. Yung 18 candles po natin, sige, group picture na po. Next for our program is 18 Treasures. Ayan, sa lahat po ng mga nakasali po sa ating 18 Treasures, get ready na po. Siya na yun. Okay, so Treasures and Candles ay isa. Okay, so dumako na po tayo sa ating sige, sa bala. 1, 2.
Okay, thank you so much po sa ating 18 candles. Ayan. Maraming Aliyah, magbibis ka pa ng isa? Ng isa? Okay, next po natin. Next part of our program is 18 gifts. Ayan, syempre itong mga regalo po na may bibigay po niyo sa ating birthday celebrant ay kaniyang itatago at pakakaingat-ingatan. Okay, to begin with, may I call on Ma'am Myra Santiagodo. Ayan, for the 18 gifts. Happy and blessing 18th birthday, Aliyah. Welcome to Legality. Take this simple gift from me as a remembrance for me during 18th birthday. This gift symbolizes once you value your time ay lagi mo akong maalala. Again, happy birthday. Wishing all the best and God bless you. Thank you so much, Ma'am Myra. Next is, ayan, the beautiful Poca Sobia. Where are you, Poca? Ala, ang ganda, parang Marimar. Tumatakbo, di ba? Parang Marimar. Ayan, asan si Polgoso? Ayan, happy birthday, Aliyah. Sana makabait ka lagi. O, yung, ang tawag dito, yung wish mo, sana matupad. Yun lang, happy birthday ulit. Thank you so much, pare. Thank you, pare. Okay, next in line, we have Sir TJ Marvin and Ate A. Ayan. Ang napakabait na TJ Marvin at ang kaniyang napakabait din na asawa. Awa, nagsangsangit, DJ. Yan, muna tayo amin, syempre, happy birthday, Aliyah. Kata, agyaman kami naganan, nakadwada kan, iti mo nung ataw-tawen. Kat sapay kumata, iti, wish making ka, kat sapay kumata, maabot mo kumata, iti pangarap mo tibiyag. Kanya po, Diyos lata kumati kaman kanayon nga, mang tartarabay ken ka. Nanyaman, di kita na sumangsangbay nga, panubog ti debeg mo, panutem laing ading kong, hanak ang inikan na po dyan si Tipanubok na hamo kaya nga saranten, sulbaren, kunak man lang yan. Once again, happy birthday, Aliyah, from your ate and kuya, Marvin Admin. Ayan, nagyaman ang DJ Marvin. Itinagpintas sa mensahe. Ayan. Okay, paisungot ako ng DJ Marvin. Amin nga ba? Amin nga parikot at dati sulbar na. Kinaganad kay garo di pa panan niyo, DJ Marvin. Adan tumanti pa nakikita tayo. Okay, next is Sir Jimmy Baguio. Wala po. Okay. Ayan, syempre next in line we have Madam Tonyang. Ayan, Madam Tonyang. Ang kaniyang napakabait, ang sobrang bait na anak-anakan, sobrang supportive na Madam Tonyang. Kung walang Madam Tonyang, walang tulugan. Charot. And good evening po everyone. Unang-una, maraming salamat Aliyah dahil hindi mo ako linagay sa Bluebeast. Joke lang. Ayan, wish ko lang sa'yo, sana kung asan ka na ngayon, always keep your feet on the ground. Huwag ka, lagi ko kayong sinasabihan, ayan, wala akong ibang hiling kundi ang success mo, success ni Crystal, and syempre, success ng buong team, Madam Tonya. Yan, itong gift na to, wala akong maisip na gift na ibibigay sa'yo. Pero, since ito yung nakikita kong kailangan mo dahil sinasabi ko kasi lagi niyang bilihin. Kasi kailangan niya naman. Pero, lagi niyang sinasabi na, Kuya, sayang yung pera.
allowance ko na lang. Kaya niyang bilhin to, kaso ayaw niyang bilhin dahil nasasayangan siya. Kaya ito yung gift ko sa'yo. Ayan, happy birthday, Aliyah. And syempre, tanggapin mo din yung bigay namin. Nila, ako, si Madam Tonya, si Crystal, si Director, si DJ Marvin, and Angel Crystal. Ayan, sana makatulong sa pag-aaral mo. Ay, Happy, wow, happy birthday. 100,000 pesos from Madam Tonyang. Thank you so much, Madam Tonyang. Napakamabait. Madam Tonyang, asa the birthday con. Charot. Thank you, Nak. Okay, next is Sir Noel Corpus. Andyan po ba si Sir Noel? Ay, andyan. Okay. Sir Noel Corpus. Happy birthday, Aliyah. Stay humble and good health. Happy birthday. Thank you so much, Sir Noel. Next is Sir Reventor Nagmay. Ayan. Andito po ba si Uncle Ray? Ay, arat to. Hindi, ala, tugaw din. Binagkat na nga itad ng regalo. Ala, tugaw. Ay, amo na dito tugaw. Itad na. Aray. Uncle Ray. Ti may samot na nga nagaget, ken nasingpet, ken mapagtalkan, ken kang runaan nga equity supplier ti Norte. Aguri ka man, ay bagang mula amin ay. Kaslamot lang tay alaway. Aliyah, happy 18th birthday. Nagasap dating aldo para kanyang kada sana when no sapay lang ko ma tani apo kat tarabayan na ka iti tunggal minuto tunggal ka nito ngayon ka agarapaap kan aming arapaap mo matungpal ko ma babaen ka kita ka pinagkarkararan iti namarswa nga Diyos tayo. Aliyah, agad kami nga ayatkin ka sa magic camera natin. ay ayatin da ka gaputa may sakan kapamilyamin iti Madam Tonyang kenrayaw ni Lucano. Once again, happy 18th birthday to ka. I love you, Aliyah. May microphone ka, bakit hindi mo gamitin? Oh, gamitin mo, sumumbat ka. Thank you. Yun, ala ka no. Thank you Oh, po. oh, sandali. Katie? Jem, halika. Halika, Jem. Halika, sandali. Ito, vote ko lang sa buong may kapal. Si GM is isang vlogger na isang live streaming, isang singer, na isang nagmamalasakit sa'yo. Sana, kung ano yung dasal niya, dasal ko rin. Di ba, GM? Wala po pa din. Ay. Look. Katawa si kaninang guada. Okay, kita take you, GM. Guri ka. Mabaling nga gihipkas ka lang timaysa laeng hangamin saya. Agihipkas ka lang timaysa para kini Aliyah. Maysa lang, ihipkas mo. Mabaling nga, ibang kanya na Aliyah. Ingat, Aliyah. Keep safe, Aliyah. I love you. Agoray ka kami na. Agpili ka dyan na talo. Anya tinikayat mo. Di I love you, keep safe, huwag no di ingat. I love you, Okay. Thank you. Thank you so much, Uncle Ray. Nagiraman ka pa. Nang bagkat ka pa iti kaduwam. Agyaman ng Uncle Ray, iti may nga naanos nga kadkaduan ni Aliyah, dagiti gig na ken na tinuturing na rin niyang tatay. Ayan, Uncle Ray. Okay, next we have Madam Elizabeth Maniala for the Aiden gift. Andyan po ba si Madam? Ay, andyan si Antay. Nanti nga naka-yellow. Kapatid ko
kapatid pala. Ayan, fresh from Buena Vista ang adanan. Ay, Viga ang adanan. Happy birthday, Aliyah. I love you. Ay, nilata ko yung bagam na karutat tayo antay. Sa bagay, yung I love you talaga ng mga tita, talagang walang panyan, walang makakapantay. Okay, thank you so much, Ate Elizabeth. Next is Madam Nessie Alverba, ang kaniyang lola. Ayan, ni Lola. Ang kaksangsangit lola, sayang day ta pulbus mo. Kinday ta lipstick mo. Ay, ala, dapat di pa put-put na. Lia! Mune, kaluktaw ka, Mark. Mga kasta, apo ko. Kasi ako niya, Lia, sa kamaya. Kunak napay man nangit kay di singit kagayam. I win. Agyaman Lola, Nessie, Alberba. So, nagayam ka nung tinang padaktal kini Aliyah, kung na ni Ma'am Evangeline. Kaya sino ko tinang pabasit kini Aliyah? Kanaya nagiti ibagbagada. So, na tinang padaktal, sino tinang pabasit? Awan. Okay, agyaman na ka Lola. Next is Cyril Aquino. Ang kanyang BFF na rin siguro to, Anets. Ay, pinsan. BFF pinsan. BFF. Kanaya ko makikita ito basta dadidibo. Ay, tugtugan pa gaya pala. Happy birthday. Wala na akong masabi kasi nasabi ko naman na kanina. Yan lang. I love